Hello, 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 hello po mga kabayan ko saan man sulok ng mundo, mga Bisaya, mga Tagalog, wave, kaway, mga kabayan. Today, I'm gonna share to you guys where to buy a portable karaoke. Very handy. You can play wherever you go. So sa mga karaoke lovers dyan, alam kong mga Pinoy, mahilig kayong kumanta. So ito na ang pagkakataon natin, kahit saan tayo pumunta, gusto nating may karaoke, may kantahan. I-share ko sa inyo kung po nabili yung portable karaoke at saka very inexpensive, very cheap siya. Murang-mura ang presyo. Talagang swak na swak sa bulsa natin. Punta kayo sa park ng friends mo. Pwede na siya sa kantahan. Swak na swak sa inyong lahat. Pakita ko na sa inyo yung box na nabili ko sa karaoke machine na portable, handy, and very mura lang ang presyo. Okay? So, bubuksan na natin ang box. Yung remote control. May remote control siya. At saka may recording pa rin. Maganda talaga siya, guys. Ito ang remote control niya. So, talagang mag-enjoy kasi madala mo lang, parang bag, ilagay mo lang siya sa shoulder mo. Ito yung yung charger. At saka itong extension din para magamit siya. Nakita ko sa inyo. Yung charger. May chargers, ito yung charger niya. Ayan. So, ito yung charger niya. Pwede na siya ilagay, charge din sa car. Pag naglubat, kung saan kayo pumupunta na ginagamit yung karaoke na naglubat, i-charge nyo lang. At saka, ito, magamit din ito pag mag-add ka ng speaker para maging boom yung yung music mo. Gamitin natin to pag dagdag sa speaker natin kung gusto mo. Pero ito, para sa akin, okay na siya. Maganda na ang boses niya. Pero mas maganda siguro pag dagdagan pa natin kung gusto natin na mas malakas talaga ang boses pag kumanta tayo. Dalawang mic. Itong mic na isa. At saka, wow! Mic na mic. Dalawang mic, kaya pwedeng mag-duet pag may kantahan. Duet. Mag-duet tayo, guys. Ito na ang karaoke. Yan. Ayan. Very handy lang talaga, guys. Tingnan mo. Hinawakan ko lang siya ng ganito. Diba? Ang liit. Kaya kahit saan tayo magpunta, pwede natin siyang dalhin. Ito ang brand na nakibili ko. GYX. I think is 55. Portable speaker. Ayan. Diba? Maganda niya. Yun. Kung mag-charge tayo, ilagay lang natin siya dito. Ayan. Ilagay lang natin siya dito. Then, i-charge natin siya doon sa charger natin. Pwede natin siyang lagyan nito, guys. Kung wala kayong pang USB, ito lagyan natin yan. Ayan, pwede na ilagay natin sa wall. Kaya lang, mostly sa mga natin ngayon, guys, ganito na hindi na natin kailangan. So, kaya mostly sa mga charger ngayon, sa mga electronic stuff, ganito na Ang nakaganda lang nito, guys, kasi kahit saan kayo pumunta, ilagay nyo lang sa car nyo, i-charge nyo. Pwede na, kantahan na ulit, okay? Pwede nyo siyang i-record nyo yung pagkanta nyo. Ito, may recording dito. And then, may fast forward, ganyan. So ito yung master volume niya. Tapos mic volume, then echo, bass, treble. Ito is treble, okay? So ito mayroon silang mga settings dyan na pwede natin i-adjust kung paano natin gagamitin, alright? I-turn on natin siya nito. Ayan. Yun na.
turn on na natin. Let's sing. Hello, hello. Ayun. Pwede na tayong kakanta dito. Puntahan natin ng a cappella. Maganda na siya. Maganda. I-adjust natin yung ano niya, bass. Okay, i-adjust lang natin siya pag mag-iko-iko. Okay, pwede na natin kantahan. Ano bang kakantahin natin? Kantahan natin ng Amazing Grace. Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Ang ganda ng ano niya. Malakas talaga ang ano niya, yung volume. So, super maganda talaga siya. Guys, paano siya gamitin is, i-turn on nyo lang yung Bluetooth nyo. Makukunik na siya itong yung karaoke nyo. Dito sa US kasi, unlimited yung plan namin sa mga unlimited yan. Pwede natin gamitin to everywhere we go. Basta may signal tayo sa cellphone, pwede na natin siya gamitin. I-connect lang natin YouTube. And then, i-type mo lang yung karaoke songs. At saka magpa-pop up na yun. Then, pipili ka lang ng mga kanta doon sa YouTube. Pipili ka lang doon. So, ayan. Yun ang yung isi-share ko sa iyo. Nabibili ko ito sa Amazon. Nabili ko lang siya sa Amazon ng mura. So, it's Prime Deal. So, yeah. Nabili ko to sa Amazon ng $92. $92 lang siya, guys. The original price niya is $159.99. So, $160 na siya. Then, nabili ko lang siya ng $92. Pwede natin siyang i-carry everywhere. Ayan. Diba? Maganda na. Very handy. Carry mo lang siya. Okay. Yan lang, guys. Okay guys, ganito lang. I-connect nyo lang yung yung karaoke nyo sa Bluetooth nyo. Punta lang kayo sa settings. GYX. Yung GYX is 55. Naka-ano na siya. Naka-turn on. Right? And then, if naka-turn on na yung yung Bluetooth mo, punta ka lang dito guys sa YouTube mo. Okay? Type mo lang dyan sa YouTube, sa search ng karaoke songs. And then, just like that. Okay, maghanap ka lang dyan. Or you type mo yung certain songs dyan. I-type mo lang dyan yung certain songs na gustuhin mo. Ayan, ayan lang. And then, kanta ka lang ng kanta dyan. Hindi ako pwedeng guys, mag-try ng songs dito. Hindi ko pwedeng i-try dyan kasi, ma-copyright. Kaya, bigyan ko lang kayo ng sample dyan. I-click mo lang kung yung gusto nyo. Kung what songs yung gusto nyo na kakantahin.
you like this video, please give me thumbs up or like. And if you haven't subscribed yet, please hit the subscribe below so you will get notified when I upload some video. Have a blessed day. Bye.